Tunol. Hindi pala kita, Noy. Doon si Mana, dabagahan natin. Sabi ni Ima, sabi ganun ka. Sabi bagadag. Ano? Sabi saya. Pagandulog. Sabi nga nila ako rin. Nakuhin mo muna sila. 150. Ha? 150. Mana mo pala ito? Bilang dua. Ano kinakuha? Ano? Pagbilang Sabado. Yan. Itong ano, lagan mo na itong video. Sir mo ka na? Yan ang mag-iisip ko po ni Palamin. Nakabramos na kita kayo. Ang haraw, mahal mo. Yan, tayo lang ay sir, pag makapagmabal. Hindi pa anong 50 kung sabayan mga tayo. Ang 50 ko na lang, kaya ako kumano, wala agad ang pinaunahan ng ano. Ay, ang pangalan kayo ito. Ang bilog. Yung nga, itong big ko na bilog. Yung nga, ito ang love kasi pinaunan kang mano. Sugar yung mga feed, kaya ano. So, kasi mo nakalain yung barito. Moment sa pula. Pero sa parting yun. Buwang pa nga dito sa tigali. Ano, alagaan. Mantika tao nito. Nalabi ito. One day, ka ba na po? Alam ko, wag isin mo sa name to address. Puso ba ganyan nun? Pero, ano, puso. Sabay ng puso.
Pero below. Naligo yung mga saboy. Diyan mo na yung parong. Kung parang sinilo lang sa pagluto. Bakit kaya sila? Bakit yung diba? Ano yung niligo niya sa Random four. Ano ni evidence? Bali all. Pagsigang lang. ay dayuning pagpagwong ta na tapos kabadi tayo ni iko. Sige na ba? Oo. Ano? Saan ka pa? Karbaya. Ha? Ano, unsa pa lang pala dito? Pagduwa ko na Wala na. 1/4 ang kilo. 1/4 sa bang. Kurang kilo. Sabang mo. Sobra. Sabang mo. 100 gram. 80, 90, ano, 90 gram. Gram? 80 plus 96. 600 gram. Oo. Alam kaya, gasuhon mo. Paano?
Langon mo sa rin. Ay, pambali. Ay, hindi ko. Di ba lang, kung mapira ang pinatuan? Di ba lang magkikita sa paro? Kikita sa mga paro. May mo pang galang. Ah, di pa ng taba sa kike. Di ba lang bangaw ng mayo? Ay, pala, may silo ka lang pala. Keep the change. Wala sila pinaka na dito. Parang hindi ka mo kwarta. Yeah.
tuloy itong ano, plastic. Ito, ang tinapin ko eh. Ano nito? Bagus sila diyo, hindi ka na galing sa exam. Maano ka siya, matrain mo siya ka yung pinaka ano sa gabos, pinaka ito, yung mga kabisado, para lakasan mo nandiyan, pasado ka, may kuta pa niya, may gana daw, hindi mo nag-garap na gano'n ang sama ng tao niya. Ang iba, mga bisado kung nakapasa sa exam, nagpapalit mo sa call center, privado, madali ang magaling. Habang buhay ka pa, yan ang outlet, mag-ibang na sa trabaho talaga sa gobyerno. Ang ito nakikita yung COVID, nasa loob sa nagkaroon, may mga gulo. Tapos nag-positive pa sa COVID. Gulo. Kasi naman sa privado, inabali. Sarap.
Hmm. Murang kilit at makahaw. Well, ang kinuti. Hindi man. Ano boss mo, wala? Ang ganas mo. Kali di naman sa diyan eh. Kaya di natin mga Ha? Kali di. Dahil di magambyon eh. Holiday nga eh. You, ising holiday da nga ni ko sa ano, sa holiday ko ta kang ano, Miyerkules, minob ni ano, Marcos, Biyernes, sa datangay na duro-diretso. professional yun po non-working. Tumunuyak yung diretso.
Wala na. Hindi ka pa. Pulong balik.
Malamig ka? Malamig ka? Bango. Ay, balang nga. Balang. Levan? Ulo. Sila ngayon namin. Yung tayo nasa holiday sa akin. Sila yun. 260. Thank you.
pa yabungan. Hindi pa yabungan. Ito, sa meeting. Makalbo ka mo. Baba. Ano yung ba kami? Hindi na kasalain. Hindi na kalun. Nagbakli ba kami? Pauli. Ano? 70 ka ba nga? 70 ka ba nga? Ay, dala mo. Kita ko. Ako dalawa na. Pwede nga dahil kang payong. Diba? Matapos ka na? Biyaya na ka na? Eh, pa.
Yo. Bye! Magkano daw ang kilo kay Frank? Ate ha? 70 ka ba nga? Ano po, G? Ay, daw. Anong ganaw, Rap? Ano? Iyo. 9:35. 10:35. Then, Gusto ko na magka-motor. Gusto ko na magdumano. Sama yun. Ano? hindi ka na kumain. Parati ka na. Balik mo na yun. Ikaw ba dala upuan?
Abo! Mari ba, may tuwangan mo ako. Hindi mo lang. Pagkuyod sila kayo. Ginaruyod ka sa kayo. Hindi ka nagkain. Pero ano digdi? Sabi-sabi. Ako. Ako po. Pero ano digdi mo? Ay, 70 man ang pakabanga. Kaya mag-gison. Wala na. Para sa ability. Ito bagaan. Iyo, tigko si Dia, ganyan ka tigko na. Pira. Do whatever you want.
kalmetan ka to lang yung to ni Manong. So, mabigyan mo kang tapulilon mo. Ano ka naman, San Roque. Season? Ah? Hindi ka na magpara kay mo ha. Dapat unta mo sa lang sa Kimala. Oo, unta ba? Kasi nakunta na. Mabayit nyo lang sa klase. Ha? Oo, agabo. Kami isang gato. Ulan. Nakakot ka magtitid. Bakong so. Waldas na lang waldas. 200 lang. Hello mo. 150 times 4. Umuila ka. Umuiba ka o. Di pa 500 pa. Kami nga, yan. Dudua kami. Bago yung isang gatot yung saan. Iba, nanduwa ka.
Sabay ko tayo. Sabi ng ulan. Ay, di matulin ka kasi nga. Ay, Ayan yung naman sa kanila. Yo, kau tiada jalan ini. Ambil sana aku tanggal. Damdamin ulit-ulit sa'yo na hindi kaya.
Pag-ian pa, ang tala ito nagpapalit.
make look far away. It's never easy to walk away when